Alright, ang galing yung magkumagat. Ito nakapula, nakahula agad. Alright, pabisa po tayo dyan. Okay. Kaya kayo maiingihan ha. Pag nalaglag yan, hindi na po kayo winner. Alright. Water. Basta bilawukan sila mga assistant ko. Alright. Ram, sayang pa. Sayang to. Bigyan ng jacket to. Kasamang samparis ng sapatos. Alright. Easy lang tong round na to. Hindi magaya kanina. Kaya Ubusin mo maigi ha. Kung ako masali dyan, ubus na yan kanina. Girls, pinbalingin nyo. Bilisan natin, girls.